40 po. Tama to? Ito pa yung plastic. What's up mga kawaray, panibagong araw, panibagong vlog. Ang araw natin ngayon ay Sunday ngayon mga kawaray, pero wala pa mga tao. Meron naman, konti pa lang. Itong paninda natin for today: kalamansi, luya, siling pula, siling green, bawang, sibuyas, at magandang kamatis. Wow! 10 ang port mga koray. Yan, 10 1 port. Kaya na lang, kaya ako na lang ito. Kamatis natin. 3 box. Barbecue ba? Yan man. Tatamitin natin sa ano. 40 po. Lilag, ayan, binto po. 60. Thank you po. Bili na ma'am. Bensi lang, Bensi. Thank you. Bili na ma'am, Bensi lang. Thank you da. Ay, Sabi, 2.30. anong diyan sa gitna? Ayan na naman siya sa video niya. Wala ako paki sa'yo. Uy, kamatis. Ito na pantis ito. Ay, sorry. Ito talaga. Visit ka. Subscribe ka pa naman, sana. Wow! Sige. Sayang 1 million na. subscriber na fight. Ha? 1 million. 1 million, wow. Paano kaya 1 million na subscriber tapos di nagbablog ano? 1 million subscriber tapos di nagbablog. Ayahay. Ayahay. Huwag na magtinda. Ayahay. Ayahay talaga. Millionis talaga. Ay, gawin. X daw yun. X. Ano nagtitinda ba dyan? Mama lang yun. Wala nung kakapunta. Letos. Yay, Bante! Dapat, in-upload mo yung mga ganyang face cover.
May blurred ko ah. Okay. Up. Atras. Sabit na. Kanto daw sabihin natin. Kanto. Sinasalubong mo tayo. Ah, sasakay ka pala. Ganyan ba din dribble? No? Sampo lang. Oh, 24. 54 lahat po. Thank you po. Uy, bili na. Sibuyasan mo na, sibuyasan mo na, sibuyasan mo na, sibuyasan. Kita mo. Dapat eh. Magkano po kamati? 25 kalahati, 15 po. Ito. 15. Magkano to? Walang ano, bawang mo. Ganda namang klase bawang mo. Tara na, Teletos! Kaya, bye. Lang sa puso at isipan ko at sa pag-ibig ko gatay na ba na. Ay, bili na, bili na. Teletos, te! Malikot eh. Bili na, ma'am. Sibuyas, bawang, luya. Bili na, ma'am. Halika na, halika na. Tara, Teletos! Wala ka nang hiya, wala ka nang hiya, wag ka nang hiya. Amas ang motro. Bang natin dito. Sama to? 30. Ay pa yung plastic. 140. Ay gusto pa. Ay, bili na, bili na. Bili na, bili na, bili na. Bili na, bili na, bili na. Magkano bawang na, kuya? 20. Tara, Teletos! Alis siya, alis ka dyan. Nasa mahiwagang ano ka na naman. Kalagitnaan. Ate, salamat! Tara, Teletos, te! Teletos!
maganda yan sa kanya eh. Dami ng tao. Kasong ba? Kaya pala ang ganda ng kamatis ko, hindi pala akin yun. 2,000 years later. Day 4. Usap ay panibagong araw buong vlog. Pero kadugtong lang natin ito kahapon kasi linggo kahapon ngayon ay Lunes na matumal day. Kailangan nangyayari guys. Napakatumal ngayon po dahil ubos ata kahapon. Kunti ng tao. Mabibilang ang malakad. Tunan natin yung video natin kahapon. Hindi kasi ako nakapag-video na maayos kahapon. Kasi dahil nga busy pagod. Maraming bumibili. Bumunita naman tayo kahapon na 5,000. Maraming salamat sa noon. Bigyan tayo ng biyaya kahapon. Tayo guys, yung tira ko kahapon ceiling grill, pula, kalamansi, dalawa na lang. Ito marami, bawang, sibuyas, kamatis. Kahapon ganitong oras napakaraming tao. Ngayon wala tao. Matumal day. Kamuilan lang kami nagkakariton ngayon. Isa lang doon, isa dito. Medyo big. Wala na ibang tropa. Magpahinga muna. Ako din muna ako magpapahinga kaya may uhulugan tayo ng Paluwagan 900 tsaka 5615. Lingguhan yun eh. Bali 24. Kailangan bumunta tayo ng mga 3,000 guys sa ating tirang paninda. Sana'y mamili po kayo. Supportahan yung mga kawaray yung YouTube channel mga kawaray. Huwag mong kalimutan mag-share at mag-like sa aking Facebook, YouTube channel at Facebook page. Mag-comment na lang po kayo para ma-shoutout. Shoutout sa inyo lahat sa mga solid subscriber ko. So, solid silent viewers. May nag-shoutout sa inyo. Alam nyo guys, nagtong ko lang to. Baka may bumili niya yun mamaya. Singit ko na lang. Ayan na lang, bye bye. I love you. See you next.